Sa ilang araw nilang pagmamasid sa baryo, naging maayos naman ang lahat. May iilan lang na sakit sa ulo noon si Tomas, kagaya ng mga manlalakbay na pilit pumapanhik sa bundok ng Banahaw. Bagaman nagawa nilang maharang ang iilan, meron pa ring nakakalusot sa kadahilan ng may mga manlalakbay na dumaraan sa kabilang parte ng bundok para umakyat ng hindi natutunugan. Hindi naman sila nagkulang sa babala, kung kaya't ang iilan sa mga nawawala, hindi na nila pinanagutan o binigyan ng panahon para matulungan. Ang naging sagot nila Tomas sa iilang nawala ng mga mahal sa buhay, hindi na nila responsibilidad ang kasalanang kanilang dapat panagutan. Isang araw, habang nagkakape sila Tomas, dumating sa kanilang bahay ang dalawang lalaki na nakasakay sa kalabaw. Dali-daling pumasok ang mga ito sa loob ng kanilang bakuran na para bang kakilala nila ang taong naninirahan sa lugar na yon. May kailangan ba kayo dito, mga Ginoo? Bungad na wika ng ama ni Tomas sa mga ito. Manong, kayo ho ba si Tomas? Pakiusap ho. Tulungan niyo ho yung mga kasama namin. Hindi na ho namin sila nakita magmula pa kahapon eh. Mangiyak-ngiyak na sagot naman ng isa sa mga ito. Nang marinig ito ni Tomas, agad naman siyang lumapit sa kanyang ama habang nananatiling walang imik. Pagkabanggit ng lalaki na umakyat sila sa bundok Banahaw, doon na siya sumingit nang sa gayoy magawa niyang malaman kung bakit ginagawa ng mga itong umakyat sa bundok kahit hindi pa man sumasapit ang mahal na araw. Nang marinig ng lalaki ang kanyang naging tanong, agad naman itong inilahad ang kanilang mga sikreto kung bakit sila napadpad sa kanilang baryo. Ayon sa lalaki, kaya lang naman sila tumungo doon sa kadahilanang naging matunog ang tungkol sa mga mutya na nanananahan sa bundok ng Banahaw. Marami na ding mga antingerong nakapagpatunay ng kanilang mga karga na nanggaling pa sa bundok. Dagdag pa nito na hindi sila nabigyan ng babala tungkol sa mga nilalang na nagtatago sa kabundukan ng San Cristobal. Matapos nitong makapagsalita, ipinaliwanag sa kanila ni Tomas ang panganib na dulot ng kanilang mga ginawa. Alam niyo Manong, dito sa amin walang nangahas na tumungo dyan sa Cristobal. Nakakatawa lang pakinggan na kayo pang mga dayo ang may lakas ng loob na pumunta dun. Hindi niyo ba alam? Bundok ng mga demonyo ang pinapasok ninyo? Wika ni Tomas. Hindi ho namin alam yan, Ginoo. Ang alam ho namin, tahanan ng mga mutya ang bundok dito. Pakiusap ho, tulungan niyo kami. Gusto lang naman naming umuwi ng magkakasama. Hindi ho namin alam kung anong gagawin namin sa oras na malaman ito ng kanilang pamilya. Sagot naman ito sa kanya. Dahil sa sinabi nito, kung kaya't binigyan ni Tomas ang mga panauhing yon ng 3 araw upang makapag-isip ng plano kung papaano nila matutuklasan ang mga kasama nitong naligaw sa bundok ng San Cristobal. Bagaman sumang-ayon siya na tulungan ang mga ito, hindi niya na ipangakong maiuuwi niya ng ligtas ang mga kasama nitong 2 araw nang nawawala. Sa isip-isip noon ni Tomas, maaaring patay na ang mga taong yon, lalo pat pugad ng mga aswang ang San Cristobal. Kinagabihan, maaga pa siyang nagpahinga. Ang tanging ginawa niya, paglakbayin ang kanyang wisyo sa kabundukan ng Banahaw, papalapit sa paanan ng bundok ng Cristobal. Labis kasing naniniwala noon si Tomas na sa pamamagitan ng kanyang paglalakbay sa lalim ng gabi, magagawa niyang makakuha ng mga kasagutan ukol sa pagkawala ng mga kasama ng lalaki. Habang naglalakbay ang kanyang wisyo, panay naman ang kanyang ginagawang pagmamasid sa buong paligid.
Sa pagdating niya sa rurok ng bundok Banahaw, nakita niya ang matandang anghel na naghahasa ng napakatalim nitong espada. Magandang gabi, Tomas. Ano ang ginagawa mo rito? May kailangan ka ba? Bungad ng matanda nang masipat nito ang kanyang espiritu. Wala naman ho, Ginoo. Meron lang akong hinahanap ng mga tao. Matanong ko lang ho, may nakita ho ba kayo ditong 3 taong umakyat noong nakaraang araw? May naghahanap kasi sa kanila sa baryo. Sagot naman dito ni Tomas. Sa kasamaang palad, iho, wala akong nakita. Pero sa paanan ng bundok ng Cristobal, meron akong nasipat noong nagdaang araw. Baka sila yon. Pero kagaya ng parati kong sinasabi sa iyo, hanggat maaari layuan mo ang bundok na yon. Sinasabi ko sa iyo, iho, hindi makakabuti ang panghihimasok ng labas sa problema mo. Sagot naman sa kanya ng matanda. Matapos nilang mag-usap, agad din naman siyang bumaba sa rurok nito. Sa pagsilay niya sa paanan ng San Cristobal, marahan niya yung binagtas habang patuloy na nakikiramdam sa buong paligid. Sa pagharap niya sa paanan nito, laking gulat na lamang niya nang masipat niya ang isang lalaking nakaupo sa matarik na parte ng paanan habang hawak-hawak ang isang nagliliwanag na nilalang na nakatali ng kadena. Dala ng kuryosidad ni Tomas, marahan niya yung nilapitan sa paniniwalang hindi siya nito nasisilayan. Subalit bago pa man siya tuluyang makalapit sa harapan nito, laking gulat na lamang niya nang bigla itong ngumisi habang nagwiwika ng, "Magandang gabi, manlalakbay. Ano ang kailangan mo rito? Konting paalala, hindi gusto ng mga nilalang sa lugar na ito ang mga dayo." Matapos nitong makapagsalita, bigla naman itong ibinaba ang kanyang mga kamay, hudyat sa mga nakapaligid na nilalang na tumigil. Pagkarinig ni Tomas ng sinabi nito, matapang naman niya yung sinagot ng, "Meron akong hinahanap. 3 manlalakbay na naligaw dito. Huwag kayong mag-alala. Nais ko lang malaman kung nasan sila." "Patay na ang hinahanap mo. Makakauwi ka na." Bigla ang sagot naman ng nilalang sabay upo sa tabi ng puno. Nang marinig ito ni Tomas, tila ba natigilan siya sa kanyang kinaroroonan. Halos hindi niya sukat akalain noon na napakakaswal na lamang para sa nilalang na ilahad ang ganoong kaganapan. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman siyang kinabahan nang masipat niya ang nilalang na hawak-hawak nito na biglang tumitig sa kanya habang patuloy na umaangil. Maya-maya pa, bigla yung lumundag ng napakataas sa ere at kasabay nito ang mabilisan nitong pagsunggab sa kanyang espiritu. Bago pa man tuluyang makalikhayo ng pinsala sa kanyang katawan, buong lakas naman niyang pinabalik sa kanyang katawang lupa ang kanyang kalagayan. Pagmulat ng kanyang mata, mabilisan naman siyang tumayo habang naghahabol ng kanyang hininga. Sa puntong yon, labis-labis na takot ang naramdaman ni Tomas dahil sa kanyang naranasan. Kinakailangan niya pa noong magpahinga ng 3 oras bago tuluyang humupa ang takot na kanyang naramdaman. Habang tulala siyang nakaupo sa gilid ng kanilang sala, panay naman ang pag-iisip niya kung sino ang nilalang na kanyang nakita. Yun kasi ang pinakaunang beses na meron siyang nakaharap na halos humigit sa kanyang lakas na tinatangan. Ayon kay Tomas, na kung magkakaharap sila sa isang laban ng nilalang na yon, maaaring dun niya pa lamang magamit ang pinakapotensyal na kapasidad ng balahibo ng anghel. Sa pagpapatuloy ng kanyang pag-iisip, halos hindi na niya nagawa pang makabalik sa pagtulog. Kinaumagahan, pagdating ng 2 lalaki,
Walang pagdadalawang isip na inilahad ni Tomas ang tungkol sa balitang kanyang nasagap. Hindi na niya ninais pang pagtakpa ng kanyang mga nalaman sa kadahilanang ayaw naman niyang umasa ang mga manlalakbay. Pagkarinig ng mga ito sa kanyang sinabi, halos hindi naman ito matanggap ng dalawang lalaki sa kadahilanang papaano mamamatay ang kanilang mga kasama sa bundok na hindi naman pinamamahayan ng mga rebelde. Habang pinag-uusapan nila ang tungkol sa pangyayaring yon, hindi na napigilan nila Tomas ang pagnanais ng dalawa na puntahan ang bundok ng San Cristobal. Bagaman taliwas yun sa nais nilang mangyari, wala silang magagawa kundi hayaan ang dalawang yon. Dahil sa awa naman ng isa sa mga albularyo noon ni Tomas, humiling ito sa kanya na kung maaari ihatid nila sa harapan ng paanan ng bundok ang dalawa. Sige, ihatid natin sila pero sa isang kondisyon. Hindi tayo papasok ng bundok. Pasensya na kaibigan, pinoprotektahan ko lang ang kahit sino sa atin. Ayokong may mawala ng walang sapat na dahilan. Wika ni Tomas matapos niyang marinig ang abiso ng isa sa kanyang mga kasama. Nang mapagkasunduan na nila ang kanilang gagawin, agad din naman silang naghanda patungo sa paanan ng bundok ng San Cristobal. Isinama ni Tomas noon ang kanyang ama, gawa ng wala naman itong pinagkakaabalahan sa kanila. Isang oras lang noon ang lumipas, narating na nga nila ang paanan ng San Cristobal kung saan agad naman silang sinalubong ng napakasamang ora. Pilit pa nila noong pinigilan ng dalawang manlalakbay pero sa kasamaang palad hindi yun nakinig. Habang naglalakad ang mga ito papalapit ng bundok, pakiramdam ni Tomas para nitong tinatahak ang daan patungong impyerno. Paningin niya kasi sa bundok ng San Cristobal, isa itong dyablo mismo na nagbabalat kayo bilang isang bundok lang. Dahil sa kapal ng ulap sa paligid, kaya na may agad din namang nawala sa kanilang mga paningin ang dalawang lalaki. Nang medyo tahimik na ang lugar, ninais na nilang bumalik sa baryo para maipagpatuloy ang kanilang normal na buhay. Habang binabagtas nila ang daan, doon nila napag-usapan ang tungkol sa panganib na maaaring kaharapin ng dalawang lalaki. Inaasahan na din nilang mamamatay ang mga ito, kagaya ng una nitong kasama na napadpad sa bundok ng dyablo. Ginoong Tomas, kanina ho, habang pinagmamasdan natin ang bundok ng San Cristobal, napapansin ko ho sa inyong para kayong natatakot. Maaari bang malaman kung bakit? Wika ni Pedro habang nakatitig sa kanya. Nang marinig ni Tomas ang sinabi nito, hindi na ito nagdalawang isip na ilahad ang kanyang naranasan noong nagdaang gabi. Pagkarinig ng kanyang mga kasama sa kanyang sinabi, maging ang mga ito man hindi makapaniwala sa naranasan ni Tomas. Akala kasi nila noon, wala nang hihigit pa sa balahibo ng anghel, subalit nagkamali sila. Mga kaibigan, hanggat hindi pa tayo nagkakaroon ng komprontasyon sa mga nilalang na yon, kinakailangan nating magsanay para lumakas. Yun na lang ang ating magagawa. Nang sa gayoy kapag dumating ang araw na sumalakay sila, handa na tayo. Wika ni Tomas sa kanyang mga kasama. Sa pagbalik nila sa kanilang tahanan, wala naman silang ibang ginawa kundi ang magpahinga habang nagmemeryenda. Nagplano na din sila noon ng kanilang mga susunod na gagawin para naman kahit papaano hindi magkagulo ang kanilang oras. Walang ibang inisip noon sila Tomas, kundi ang nalalapit na kasiyahan sa pagsapit ng Pasko. Kinagabihan, habang nagpapahinga silang mag-ama sa labas ng kanilang tahanan,
meron silang nasipat na dalawang lalaking naglalakad patungong baryo. Pagsilay ni Tomas sa kasuotan ng mga ito, agad naman niyang napagtanto na ang mga lalaking yon ay ang mga manlalakbay na pumasok sa bundok ng San Cristobal. Dala ng kanyang pag-aalala kung napano ang mga ito, nagmamadali naman niya yung nilapitan habang patuloy na tinatawag. Subalit pagsilay niya sa mga kadenang nakatali sa mga kaluluwa nito, bigla naman siyang napatigil habang sinisipat ang pinagmumulan ng kadenang kanyang nasilayan. Dahil sa merong ginagawa ang kanyang ama noon, kung kaya't inakala nitong isang ordinaryong tao lamang ang mga ito na pupuntahan ni Tomas. Subalit lingid sa kanyang kaalaman na ang mga taong kanilang nasilayan ay biktima ng isang nilalang. Sino yan? Bakit mo naman naisipang gawin ito sa kanila? Tanong ni Tomas sa isang nilalang na nagkukubli sa gilid ng daan. Pagkarinig nito ng kanyang sinabi, tanging paghalakhak lang naman ang nagawa nito habang dahan-dahang umaahon mula sa napakadilim na talahiban. Pagsilay doon ni Tomas, bigla naman siyang napahawak sa balahibo ng anghel nang masipat niya ang karumal-dumal na anyo ng nilalang. Paglalarawan niya sa nilalang na yon, mahaba ang braso nito at halos pagapang ang paglakad nito sa lupa. May mahaba din yung mga binti na halos hindi mo makikitaan ng talampakan. Sa unang pagsipat doon ni Tomas, agad naman niyang napagtanto na ang mga paa ng nilalang maihahalin tulad mo sa mga galamay ng gagamba. Namumuti na din ang mga mata nito at hindi mo ito makikitaan ng ilong sa pagmumuka. Kulay kayumanggi din ang kabuuan nitong kulay at halos kasing taas lang ito ng isang ordinaryong tao. Meron din yung kasamang dalawang sigbin na nasa kaanyuan ng kalahating kambing. Sa pagtitigan nila ng nilalang, halos naging palaisipan naman noon kay Tomas kung ano ang uri nito. Sinubukan niya din niya yung lapatan ng mga tigalpo pero sa kasamaang palad hindi ito naaapektuhan. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, bigla naman siya noong napatawag kay Elpin nang masipat niya ang mga nilalang na yon na lumundag sa ere ng napakataas. Paglitaw naman ni Elpin sa kanyang harapan, agad naman itong binunot ang kanyang dalawang palakol habang patuloy na pinagmamasdan ang paglapit ng nilalang. Nang masipat niyang aatake yon sa likurang bahagi ni Tomas, dali-dali naman niya yung hinarap upang masalag ang mabilisan nitong pag-atake. Sa paglapat ng palakol ni Elpin sa buto ng nilalang, ramdam na ramdam niya ang paghahangad nitong sila ay kitila ng buhay. Habang abala siya sa pagsalag sa atake nito, bigla namang nasipat ni Tomas ang dalawang lalaki na pilit nitong pinapasugod. Pinaikutan na din siya ng dalawang sigbin na handang umatake sa oras na meron itong masipat na pagkakataon. Bago pa man makalapit ang dalawang manlalakbay na kinokontrol ng nilalang, nagawa na niyang basagin ang mga kadenang nakagapos sa kaluluwa ng mga ito. Huwag mo naman sana akong maliitin, kaibigan. Maaaring payat ako sa paningin mo, pero matikas ang espiritual na kakayahan ko. Wika ni Tomas matapos niyang palayain ang dalawang biktima. Pagsilay naman niya sa mga sigbi nitong alagang papasunggab sa kanya, taimtim naman niya yung inusala ng mga pamakong dasal. Sa pagbalot ng mga usal ni Tomas sa dalawang sigbin, para itong mga tuyong dahon na bumagsak sa lupa na halos wala ng kakayahang igalaw ang kahit anong parte sa kanilang mga katawan. Paglapit niya sa mga ito, mabilisan naman niyang kinuha ang kanyang tabak at walang awang inundayan ito ng saksak. Paulit-ulit niya yung ginawa hanggang sa dumating ang puntong nawalan na ng buhay ang dalawang sigbin.
Matapos niyang paslangin ang alipores ng mga nilalang, agad naman niyang nilapitan ng dalawang lalaki upang malapatan yon ng lunas. Habang abala si Tomas sa kanyang ginagawa, panay naman ang pakikipaglaban ni Elpin sa dalawang nilalang. Halos inabot na kung saan-saan ang kanilang pagbubuno hanggang sa dumating ang puntong nagawa na niya yung masukol. Pagkatapyas ni Elpin sa dalawa nitong kamay, bigla namang kumaripas ng takbo ang nilalang habang patuloy na sumisigaw. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, dali-dali namang dinala ni Tomas ang dalawa sa loob ng kanilang bahay. Ramdam niya kasing buhay pa ang mga ito, gawa ng merong pa yung mga pulso. Nang masipat ng kanyang ama ang kanyang daladala, agad din naman siya nitong tinulungan habang nagwiwika ng, Diyos ko, ano ang nangyari sa mga ito, Tomas? Bakit ang puputla ng mga balat nila? "Hindi ko nga din ho alam, Tay. Maaari ho bang puntahan niyo sila Mang Pedro? Sabihin ninyo na merong pasyente dito. Kailangan kong kanilang tulong." Sagot naman niya sa kanyang ama. Nang marinig nito ang kanyang sinabi, dali-dali din naman itong tinungo ang bahay ng mga albularyo. Inabot din noon ng ilang minuto ang kanyang ama bago ito tuluyang makabalik kasama ng mga kaibigan nila. Sa pagdating ng mga albularyo sa kanilang tahanan, agad naman itong nasipat ni Tomas na halos hindi na malaman ang gagawin. Pagsilay nila sa dalawang lalaking nakahiga sa papag, dali-dali naman nila yung nilapitan para tulungan. Habang pinagmamasdan nila ang mga ito, doon nila nakita ang lubha ng kalagayan ng dalawang lalaki. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagmamasid, maging sila man aminadong hindi alam ang gagawin. Matapos yung mapag-alaman ni Tomas, ang tanging nagawa na lamang niya, muling paglakbayin ang kanyang kaluluwa patungong bundok ng San Cristobal. Tinanong niya noon ang matandang anghel sa kung ano ang nararapat niyang gawin upang maisalba ang buhay ng mga ito. Tomas, sa lahat ng ginagamot mo, pananalig ang pinakamabisang sangkap upang ikay magtagumpay. Iyo sanang tandaan, hindi ikaw ang nanggagamot, bagkus ikaw ay isang instrumento lang. Balewala ang lahat ng iyong kaalaman kung hindi ito pahihintulutan ng amang may likha. Pumikit ka at manalangin, Tomas, upang maliwanagan ang iyong isipan. Wika ng matanda sa kanyang espiritu. Pagkarinig niya sa sinabi nito, agad naman niyang pinabalik ang kanyang kalagayan sa kanyang katawan. Sa muling pagsilay niya sa dalawang lalaki, ang tanging nagawa na lamang niya, pumikit habang dahan-dahang hinahawakan ang balahibo ng anghel. Pagramdam niya noon ng kabanalan sa kanyang katawan, walang pagdadalawang isip siyang napatira pa habang patuloy na pinagsisisihan ang kanyang mga kasalanan. Ilang minuto pa ang lumipas. Muling tumayo si Tomas habang naglalakad papalapit sa kinaroroonan ng dalawa niyang pasyente. Sa paghawak niya sa kamay nito, agad naman niyang napag-alaman ang eksakto nitong karamdaman. Nang mapagtanto niyang hindi makalaya ang kaluluwa ng dalawang lalaki dahil sa kadena, nagpasya siyang gamitin si Elpin upang tuluyan yung mapakawalan. Upang magapi kasi ang isang espiritual na karunungan, kinakailangan mo ding gumamit ng isang espiritual na armas. Nang mapakawala ni LP ng dalawa, doon pa lamang unti-unting bumabalik ang lakas ng pangangatawa ng mga ito. May nararamdaman akong yanggaw sa kanila. Pedro, maaari niyo bang tulungan ng isa nitong kasama? Wika ni Tomas matapos mapalaya ni Elpin ang kaluluwa ng mga ito.
Nang marinig yon nila Pedro, agad naman nilang nilapitan ang isa sa mga ito para lapatan ng lunas. Ang una nilang ginawa, painumin yon ng mga inusalang langis na siya namang labis na kinasusuklaman ng mga yanggaw. Paulit-ulit nila yung ipinainom sa lalaki habang patuloy na hinahanap sa katawan nito ang eksaktong kinaroroonan ng itim na sisiw. Hinubad din nila ang kabuang kasuotan nito nang sa gayoy maging madali para sa kanila na matukoy ang butas na dinadaanan ng yanggaw. Kalahating oras pa ang lumipas, nagpasya sila Tomas na hayaan na munang magpahinga ang dalawa. Kitang-kita kasi nilang labis na yung nahihirapan sa bawat paghilot na kanilang ginagawa. Habang nagpapahinga sila sa sala, doon nila napag-usapan ang tungkol sa yanggaw na halos kalahating araw lamang ang dumaan bago ito matagumpay na naibaon sa 2 biktima. Ginoong Tomas, sa tingin niyo ho ba, posible na mayanggaw ang isang tao sa loob lang ng kalahating araw? Hindi ho ba't imposible ang bagay na yun? Nagtatakang tanong ni Pedro. Hindi yun imposible, Mang Pedro. Nakita niyo naman, hindi ba? Saksi kayo sa yanggaw ng 2 ito. Maaaring may mga nilalang talaga sa San Cristobal na hindi pa natin nakakasagupa. Sagot naman dito ni Tomas. Okay, grabe, ito na. Nagkakaroon na siya ng mga vision tungkol sa mga nilalang na naninirahan sa San Cristobal. Pero sino kaya yung nakausap niya na sobrang angas? Isipin niyo meron yung mga bataan kasi 'di ba? Binaba niya yung 2 kamay niya para lang pigilan yung mga nilalang na nakaantabay sa pagsugod kay Tomas. Grabe, sunod kagad natin yung episode 17 para hindi kayo mabitin. Yun lang. Salamat.